Aba Charmers, parang kita. Putanta na! Nag-imbita ng grupo, Batyana Kamob, Bicolano, Anacham, ang Restaurantio, kung saan ng marahay, napapanutan, mga fishing facilities sa Kabikulan, talitadong kinuwang, stateside, laligawan, tanganing magagawa ang kataon na mamatayan, ang mga pamaon sa taong ay preparar na, amay na aga pa ng maduma na kita, tirin po na ang grupyaw na didiyo, sa pangbango kita, handa na managayo, dahil mapugol ang ganto, Batyana, Musna, tamadawin na kita, Batyana, Musna, tamadawin na kita. Ano pang nilalang, magtumana kita sa lugar babalikan, tangan makasubad na sa date, kuda-kuda talaga, dain ang papahuri, panood na eksperyensya, magbagot sa tama para sa pamilya, proteksyon sa kapalibutan ang maitatamang ta, dain magulang kanto, talaga, Batyana ganay, musna, talagang musna, tama maraming na kita, Batyana, musna, Termawin na kita. Foto laman we, may subat man. Vision, tightline, ala Charmers.